Good morning mga migs! And welcome back po sa aking YouTube channel mga migs. Dumaan. Simple lang mga migs ang gagawin natin. Gagawa lang tayo ng mabilisang breakfast. Ang hotdog omelette. Pero gagawa natin ng twist mga migs. Gawin natin heart shape. Okay, tara na migs! 5 seconds. 2. Ayan. Di ba ang bilis? Bye-bye!